Sir, sabi niyo marami pang issue sa workers eh. Sabi niyo priority niyo rin yung mga agriculture sector. Pabor ba kayo kung manalo kayo? Pabor kayo sa tarification? Yun ang isang, alam mo Ma'am Amy, hindi ko lubos maisip. Yung mga nagpo-propose na yan, unfortunately, na turingan pang chairman ng Agriculture Committee, hindi naman magsasaka, wala namang background sa pagsasaka, kundi foundation na tumutulong daw sa mga magsasaka. Hindi niya ramdam, posibleng alam niya yung issue ng magsasaka, pero hindi niya ramdam gaano kahirap yung dinadanas ng mga magsasaka. With this rights tarification, babaha, anytime pwede mag-import ang sinuman, basta't may buwis daw. Alright? Basta may buwis at ibibigay din sa farmers. Itong tanong ngayon, kasamang Amy, kasamang Ruby, kasamang Ed. Sa ngayon, ang presyo ng bilihan sa tangtangan, last December, ang buying 16 pesos lang per kilo, stop buying pa ang mga negosyante doon. Saan dalhin ng mga magsasaka yung kanyang produce? Sinong bibili kung wala ang NFA? Because eventually, with this right certification, gusto na ipaabulis ang NFA. Yun ang direksyon. Alright? Itong usapin sa bigas na 27 or 32, itong subsidized na bigas, saan mo ipapadaan? Anong agency? Magkikreate ka ng panibagong agency ng gobyerno para yung poorest of the poor mo ay makapagpakinabang doon sa subsidized rate ng bigas mo. Saan mo padadaanin? Itong mga nag-iisip na yan, ang iniisip lang nila, paano makatulong sa lahi nila na lalong yumaman. Kumita lang sa importation without due regard sa long-term effect ng kanilang desisyon. That's why, dapat walang ihalal yan sa mga dating andyan eh. Because kung anong hirap nating dinadana sa ngayon, that's the product of their decisions. Ngayon, ito I would dare to say that. Ito ngayon, in the long run, pag ang farmers ay hindi kikita, dahil babaha yung imported na rice, may tatanim pa ba ng bigas, ng palay? Wala na. Magsisip sa kasava. Magsisip sa saging, magsisip sa kung ano-anong produkto. Tayo, basically, staple food natin is rice. Sabi nila, buti na yung mag-import tayo. Mas mura, mas mahal dito mag-grow ng palay. Sa ngayon siguro, pagdating ng araw, halimbawa 2 years from now, 5 years from now, sabihin ng Vietnam, ng Thailand, hindi na kami makapag-export sa inyo. Alright? Anong gagawin natin lahat? Magpatiwakal na lang. Dahil ang policy, ang trust is, tingnan mo, itong Western Visayas, Iloilo, yung Panay-Island yan, dyan makikita yung pinakamalaking gravitational irrigation na hindi mo na kailangan pa ng makina para ang tubig ay dumaloy. Ngayon, puro halos na subdivisions. Alam nyo na kung sino may-ari niyan. Ang malaking porsyon dyan. You see, pag dumating ang panahon na kulang na yung tataniman natin ng palay, tingin mo ba, hindi mag-i-impose, hindi na, dahil subject na tayo sa control, yung presyo, subject sa control nung nag-i-export sa atin. Sabihin nila, ang kilo ng bigas, bibenta namin sa inyo 500. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Gigirahin sila dahil hindi natin ma-afford yung presyo ng bigas nila. You see, yung mga nag-iisip sa ngayon, hindi nag-iisip long term. Ang iniisip lang nila, yung pinakakarin, yung easy solution. Dapat, magtingnan natin yung future ng ating bansa. Hindi lang itong henerasyon natin, including the future generations, we have to think of their future. Yeah,